Isang magandang buhay po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-update po sa kanilang mga latagan na ating pong madadaanan ng ating video, no? So mag-upload po muli tayo. So araw po ngayon ng Huwebes at nandito po tayong muli para sa mga panibagong update ng kanilang mga latag. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so shout out kay Ner TV Vlog, Randy Conan, shout out, Jam Apparel, shout out, at kay Mario Morris ng Katip, Saudi Arabia, shout out sa iyo at isang magandang umaga sa iyong paghahanap buhay dyan sa Saudi Arabia. So nandito pong muli si Boss Lando Explorer, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando. So tara, let's go! Alright, so nandito tayo kay Kuya Romy at sa panibagong update natin sa kanyang mga latag ng mga bangus dagupan na kanyang ibinibenta sa mga mamimili at mga tilapyang Batangas. Kuya Romy, magandang umaga po. Magandang umaga. Ayun. Salamat po at update ko lang yung mga presyohan ng iyong mga bangus dagupan. Magkano po ang mga presyohan? Bangus dagupan natin, 220 pa rin ang kilo. Sa tilapyang Batangas po? Ayan po, Boss Lando, 120 po. Kaya 120 sa mga tilapyang Batangas at sa mga presyohan po ng mga bangus dagupan po natin ay 220. Yan ang update natin sa pwesto ni Kuya Romy ng kanyang mga panindang isda. So Kuya Romy, magandang umaga sa iyo, ha. Salamat. At abante na tayo sa iba pang latag dito sa Malabon Fish Market para sa panibagong update natin ngayong araw po ng Huwebes. At yung mga kada per piraso na mga bangus na inyong mapipili o mabibili sa Malabon ay ito po yung mga presyohan, no? 150 at 160 ang kada piraso ng mga bangus at mga salmon japayuki ay 100 pesos kada tumpok. Mga tunsoy sa halagang 50 pesos. At mga latagan po dito ng mga bisugo natin ay 240 at meron lapu-lapu po rito. Magkano ngayon labahita? 180 na lang ang kilo. So yan po yung presyohan at yellow tuna po natin dito ay 220 ang mga per kilo. Sa lapu-lapu magkano? 400 pesos ang kilo. 400 pesos po ang kilo ng lapu-lapu. Masarap steam. At papakol po natin ay 100 pesos ang kilo. Salamat. Iyan ang ating update sa kanilang latag dito sa Malabon Fish Market. Good morning. At kada piraso ng mga bangus po dito, meron 210, 220, 280, 240, 230, 270. Iyan po ang mga kada piraso po ng mga bangus na latagan po dito sa mga presyohan ng kada piraso. Yellow pinto na natin dito ay 220. Ayan ang mga malulutong na yellow pintuna na inyo pong mabibili sa Malabon. At kada piraso naman po dito ng mga bangus na inyo pong mapipili o mabibili. Ayan po yung presyohan. Meron po 140 at 150. At mga 50 pesos tumpok. Mga isdang kapak, sapsap, espada. Ayan po ay mga tinutumpok po sa halagang 50 pesos. Ayan, tumpok po ng mga kabase, 50 pesos din po. Tunsoy. Ayan, mga tinutumpok po nila, no, na paninda nilang mga isda. So dito 50 pesos po, no, na mabibili po dito.
Ito po yung tumpukan, 50 pesos po yan. Isdang sapsap, halos mag 1 kilo ang mga latag o mahigit pa sa 1 kilo, 50 pesos lamang po yan. At tumpukan po ng mga espada, 100 pesos. Ang mga espadang po ay 220. So shout out nanay, good morning po, good morning. Shout out po, ati tayo kay Kabugris. Kabugris, si nanay, ang mga senior citizen. Dapat nasa gitna kanila eh. Meron pa. Ito po yung kada piraso po ng mga bangus. So ang mga bentahan po ngayon ng mga bangus dito, no? Kada piraso po yung bentahan nila ng mga panindang bangus. May 140, 150, 160 ang kada piraso. So shout out Kabugris. Shout out sa lahat ng mga kabugris natin dyan. Ayun, shout out, good morning sa inyong lahat at pa-support po natin ang kanyang account sa Facebook. Kabugris Vlog. Salamat Kabugris. Thank you, Boss Lando. Salamat. 240, 200 pesos. So dito, ayan po yung mga benta po ng tumpukan ng mga isdang chabeta at mga isdang buging sa halagang 50 pesos din po na inyong mabibili. Alright, so abante na tayo at update pa natin yung ibang latagan na ating po may update sa ating YouTube channel. Isang mga tumpok, no? Tawid tayo dito kay Boss Aris sa kanyang pwestuhan ng bentahan ng mga isdang bato na inyo pong mabibili. So update natin yung mga latag niya. Alright, so nandito tayo sa pwestuhan ni Boss Aris. Boss Aris, good morning sa iyo. Good morning. Update natin yung mga presyo ng iyong mga latag na isda dito sa Malabon Fish Market. So magkano po ngayon yung lapu-lapu? Magkano? 250 ang mga presyo po ng lapu-lapu. Yung nakabili ako, so sarap ah. Pwedeng pwede. Malit, 200. 200 sa mga maliliit. Sa dalagang bukid ay 240, no? Tapos yung mga sagisi po natin ay 200 pesos kilo. Sa mga pinluan, 240. So yan po ay masarap sa mga lutong sinigang, yung mga isdang binluan na inyo pang mabibili. Salamat tayo, Boss Aris. Thank you. Update pa tayo sa iba pang latag na ating pong may update sa Malabon Fish Market. At dito ay 100 pesos kilo ng tilapia Batangas ni Nanay Noemi. Good morning po, Nanay Noemi. Shout out po. Good morning. At magkano po yellowfin nyo ngayon, Nanay Noemi? 200 po ang kilo ng yellowfin tuna. At mga bangus po per kilo? 220. O, 220 rin po, no? Ang mga per kilo po dito ng mga bangus dagupan na inyo pong mabibili. Nanay Noemi, salamat po. Salamat. Good morning. Morning sa inyo. Alright, so tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa ating pagbablog, no? Para mapanood ng ating mga kababayan ang mga sitwasyon ng kaganapan sa mga bentahan po dito ng mga isda na inyo pong mabibili. At dito naman po yung mga yellowfin tuna ay 220 rin po na inyong mabibili. Per kilo po, no, 220. At bangus din po ay kada piraso din po ninyong mabibili. 130, 160, 140, 150. Shout out. Bukas. At yung mga balat po dito ay 150 ang mga per kilo. Ang tulingan po natin 170. Yung presyo po dito ng mga salmon japayuki ay 150. At meron din pong tumpukan sa halagang 100 pesos. Salamat. Thank you. At dito tayo sa pwestuhan ni Boy Bangus. Shout out sa iyo, Boy Bangus. Boss Lando. Good morning. Magkano ang presyo ng suha? 150
Sandaan isa. 100 pesos isang piraso. So yan po yung mga prutas po dito na inyong mabibili at mapipili na mga gusto nyong kainin. Siyempre magbabayad kayo sa mga presyuhan, no? Bago natin kainin yung mga prutas. So walang libreng tikim dito, ha? Pero meron libreng pitik. Simple-simple lang. Kung gusto nyo magsigang ng mga bangos ni Boy Bangos, eto po, pangsigang po, ubas. Mamahalin ng panigang, ha? Ubas. Ganda, ang ganda ng buko. Buko. Buko talaga. Ang salad ko dito. Ayun. Yung ano, pomelo, ginawang buko. Ang galing ka talaga, Boss Maeng. Malaog, masarap to, malaog. Malauhog ba parang ano? At tawag dito, yung malauhog na buko, makapuno, Santol. santol. Tingnan ng santol. Aray ko. Yung peras ginawang santol. Original kasi to, kaya ano, mag-iba talaga ng galing ibang bansa eh. Oh, iba kulay ng santol, no? Maputla yung santol niya. Ito, mangkupa oh. Yan makopa. Yan ang makopa na malaki. Aray ko. Kumplito tayo, may lansones tayo, boss Lando. Lansones. Yan ang lansones. Yung longgang ginawa ng lansones. Lansones. Masarap yan. Aray ko talaga, Maeng. Gusto mo kamatis na malaki, meron din. Ayun, naging orange. Oh. Ayan, kamatis. Na malaki. Eto, tawag dito. So yan, di ko na alam yun eh. Nakalimutan mo yung tawag dito. Galing ano na, Europe niya. So update natin yung mga presyo ng bangos ni Boy Bangos sa kanyang pwestuhan. Meron po siyang 100 pesos, 120 kada isang piraso. Yung 160 ang laki. Laki po, Lansen, ako pa. Ang laki 160 oh. Nabupan talaga yun siya, hindi yan pulik-puti ang paligpik. Mas maganda po amuyin nyo si Boy Bangos. Ano gagawin, sir? Sinigang Ito, oh. 140 po lang. 140 po Malalaki dito. na rin, 140. Ayan, 140. So yan yung mga paninda ni Boy Bangos ng kanyang kada piraso ng mga bangus dagupan na inyo pong mabibili. At meron din po siyang 60 pesos isang piraso ng mga bangus pandaing. Boss Maeng, salamat. Thank you. At 180 sa gulyasan at 200 pesos sa kilo naman po dito ng isdang yellowfin tuna at 220 po sa kilo ng mga hipon. Hindi ko makita eh. May 120 Darnie. At mga presyohan ng prutas. 2.5. Padamot ka ha? Good morning, boss. Good morning. 100 pesos sa mga kada kilo naman po ng tilapia ang Batangas sa Malabang Fish Market, no? So nandito tayo sa pwestuhan ni Boy Putik, ni Boy Bangus at ni Boy Tilapia. So nandito tayo ngayon sa pwestuhan ni Boy Tilapia sa kanyang mga latag ng tilapyang Batangas na inyo po mabibili sa halagang 100 pesos. So libre po pili na inyong mabibili sa kanyang pwestuhan. So libre din po ang linis. Ang gusto kong linisin mo si Boy Putik ng pumuti. Wala ka, dito rin mo, hindi mamumuti. Eh, salamat ha, thank you. Shout out. At dito naman tayo sa kahabaan ng 39 Estrella Street. At 100 pesos sa mga kilo ng mga tilapyang Batangas at meron din pong 80 pesos. So shout out mga Lodi. Ay, shout out. At yan po yung mga gulayan po dito na inyo rin pong mabibili sa murang halaga. Tuloy-tuloy na tayo sa ating paglalakad para sa mga update, no? Ano ba? Naayos yung lalagyanan niya. Yan po yung mga alimango na latagan po dito na inyong mabibili. Mga buhay na alimango po. Magkano po kilo ngayon yung tayo? 400? So yun po yung mga presyo ngayon ng mga alimango nila. Buhay po yan na inyong mabibili, no?
400 pesos yung mga kilo at magaganda mga espada po natin, no? Fresh na fresh po yan na inyong mabibili. At yung mga isdang gagaong din po at bakoko. So yan yung mga latagang dito. Magkano ngayon yung 200 pesos sa mga gagaong? Eh di sa ano mabakoko? 240. So yan po yung mga presyo ng kanyang latag dito na inyo pong mabibili. Dito salamat, thank you. At dito 70 pesos na kilo ng mga tahong. So may operation linis pa lang mga ano, no? Naglilinis ng mga drainage. Boss, tawag boss! Yan 70 pesos na kilo, 100 pesos sa mga tumpok o kada takal ng mga latag dito ng talaba. Ayan. Salamat B1, thank you. Lumot, pusit. Alright, so update tayo, no? At ito yung mga hipon po natin ay pumalo na sa 230 ang mga per kilo. Shout out! Nagkakanta ng kanal. Shout out po sa mga naglilinis ng kanal. Shout out. Ayan, naglilinis po ng kanal, no? Ang ating mga kababayan. So bagsak presyo ang hipon ngayon sa Malabon Fish Market at napakamura po ninyong mabibili. Dito po ay 220 po ang kilo. So shout out sa iyo Pango. Hindi pa ba tumatangos ang iyong ilong, Pango? Ngayon, shout out kay Pango. So hindi tayo makalapit sa pwesto ni Kuya Ricky gawa nga ng may naglilinis na ating mga kababayan na mga kanal. At 260 naman po sa mga malalaking hipon at 240, no? So bagsak presyo ang hipon natin sa Malabon sa kanilang mga latag. At dito po meron pong presyohan ng 120 at 150 kada piraso ng bangos. At kilo ng tilapia ng Batangas ay 100 pesos. So mura din po yung mga bangus na inyong mabibili at mga bagsak. 150 na lang po ang kilo. At mga tortillo natin ay 160 per kilo. Yan, tinumpok ng mga tilapia, talagang 100 pesos. Hipon, no? Ang hipon po natin dito sa Malabon ay buhos. At bagsak presyo. Magkano ngayon ang hipon? O, 250. Bakit bumagsak presyo ang hipon ngayon? Dahil ba maraming bagsak ngayon? Biglang bagyuan daw eh. Kaya biglang, wala eh. oo. Kaya biglang bagsak ang presyo. Oo, kuya. Magkano kuya? Extra 100. 250 na lang. 250, napakamurang hipon ngayon sa Malabon Fish Market. Guys. Alalaki na, Ang laki, 250 lang. Salamat, Lodi. At dito naman po ay 230 sa mga kilo. Boss, 230 lang boss. 230 naman po sa mga per kilo ng hipon. At presyo po ng mga tilapia ng Batangas natin 110. 120, 100, 120 mga per kilo ng tilapia ng Batangas. Alright, so yun po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So, sa mga nagtatanong, ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Ang mga kabati po natin, ayan, 50 pesos na tumpo. Ang ulam namin na yung sarap pangat. Tirang ko kayo sana. Anong luto ng pangat? Pangat ng araw? Pangalawang araw? Yung pangat masarap po. Ano yan? Janitor fish? Oo nga, janitor fish nga. Totoo nga sinabi ko. Lagay mo sa aquarium yan. Janitor fish nga. Kala ko ano lang ipapangat eh. Dati kumuha ka na. Galing mo mamula. Hindi, napansin ko lang eh. Niluluto sa pangat. Sarap yan. Tagalinis ng aquarium. Ron, magkano ngayon tilapia mo? 130. Mabisang mga cream dory naman. 160 sa cream dory sa laman, 160 sa ulo, 120. O, sa ulo po, no? 160 sa laman,
120 sa ulo. Fresh na fresh po mga cream dory. Ayan po yung latag ni Aaron. At mga tilapia po natin dito ay 130. Mga buhay, no? So, shout out. Shout out. Ayun, shout out. Magandang umaga. Shout out sa mga... Hindi nagtitinda. Ayun. Paldo yung paldo ngayon, paldo. At isa pa, shout out sa mga Coracha boys. Ayun ang kagandahan ng mga Coracha boys. Shout out. Salamat sa iyo, Tiyo. Good morning. Morning, Postando. So, nakita kita, naghahatak ka na naman. Ay, tutulak ng kariton. Ang dami. Kilo, 50 pesos. At 260 po sa mga hipon. So, mura ang mga hipon po sa Malabon Fish Market na sa kanilang mga latagan. At mga espada po natin dito, ang tumpok ay 100 pesos. Ang kilo po ay 120. At ang mga lataga po dito, ayan. At tumpukan po dito ng mga pink salmon. Ayan po, 100 pesos na tumpukan. So, murang-mura na inyong mabibili, oh. 100 pesos lang po yan, ha? 4 na piraso na po na pink salmon head. Mga pang-okoy. Alright, so ayan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. 220 sa mga bangus, Tilapiang Batangas 110. Tatumpukan po, ayan. At mga dalagang bukid at mga binluan at sagisipo na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Boss Gerald, magkano ngayon ang dalagang bukid mo ngayon? 160 lang. 160 po na mga kilo ng dalagang bukid. So yan po yung mga napasadahan po natin dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa'yo, Boss Jeff Baliw. Postando na singgero. Yun. Dilig-dilig lang, baka dumami, ha? Hintay ko mamulaklak eh. Salamat sa inyo, salamat. Oo, para dumami. So, nandito na po yung mga taga-MCAT na mag-iikot dito po sa Malabon Fish Market at meron din po operation linis sa mga drainage po natin dito sa Malabon Fish Market para iwas baha. At nakikita po natin tong City Hall po ng Malabon City, ayan po. At meron dyan pong Save More na makikita po ninyo na meron pong 4 wheels pay parking, no? Dyan po sa area na yan. So, shout out sa iyo. Good morning. At ito yung FC Villa, yung kahabaan po niyan. At ito po yung 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Ito pong kahabaan na ito, no? So, yun po yung ating mga na-update sa kahabaan po ng Malabon Fish Market. Alright. So, yan po yung sa harapan natin. Mga MCAT po na bantay timbangan po dito sa Malabon Fish Market. Aga nyo naman. Ganun na ba yung oras? Oo. So, gilid. May naglilinis kayo mga ano dyan, no? Ay, hindi. Kahapon ba yun? Oo. Hindi na kahapon, puro puto. Oo, ang daming kapal. Alright, so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa Malabon Fish Market. At nakapag-update na tayo dito sa mga latag ng ating mga kababayan. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.